the person is bashing you, your message is not for the person. Masyado kasi nakafocus sa title networker. Anong masama dun? MJ Lopez yan, networker eh. Ilan ang follower? Ang daming naka-follow sa akin, mga negosyante. Sabihin nila, networker. Hindi, huwag ka manood kung ayaw mo networker. Hindi naman nila magawa. Bakit? May value yung sinasabi. Dapat yung career na pinili mo, kahit ano pa yan, kinararangal mo yan. Alright? Masarap magpagupit sa barbero na kinararangal niya yung pagiging barbero niya. Tama? That you took pride. Yung nagugupit sa akin, passionate yun eh. Kino-content pa nga niya eh. Mas nag-trending pa nga yung gupit ko kaysa sa content ko eh. Diba? May pangalan na yung gupit ko, official na, MJ Lopez haircut na. Paano yun? Yung sobrang taas. Ano yung point ko? The person is like, sir, ano na eh, manipis na yun dito, ganito gawin natin, ganito gawin natin. Talagang ginagawa niya ng way, sir. Nakita ko yung vlog mo next time, may ilaw sa likod. Parang kitang-kita eh, sir. May gagawin akong bagong style. Imagine nyo pati lighting namin, binabantayan niya. Ang ganda ng gupit mo doon sa isang video eh. Talagang unat na unat ka doon eh. The person is making an effort. So kahit barbero siya, tingnan mo. Meron siyang sariling barbershop. Lumalaki barbershop niya. Nagte-trending siya sa social media. Kumikita siya. Bakit? Kasi mahal niya ginagawa niya eh. Shout out kay Owen Reed. Discount to, pare ha. Libreng gupit buong uwi, ha? Teka lang. Basta kalbo, ha? Basta kagaya nito. So, anong point ko? Dapat, kinararangal mo yung karir mo. So, if you choose networking, huwag kang mahiya. Pinili mo yan eh. Ang mahirap kasi sa iba, pag nababash ka na, umuurong ka na. Tandaan mo, pag may basher, ulitin ko ha, pag may basher, halimbawa, meron kang dog food, matutuwa ba pusa sa dog food mo? Ang dog food para sa aso. Ang cat food para sa pusa. Ang negosyong ino-offer mo para lang sa gustong yumaman, hindi para sa hater. So, ibig sabihin, kung ayaw nila yung value binibigay mo, maling hayop lang sila. Hindi natin alam anong klaseng hayop sila, basta mali. Are you with me? Yes. Mga hype. Ano yung point? If the person is bashing you, your message is not for the person. Huwag mo ipagpilitan. If they are bashing you because of your products, hindi para sa kanila yung product. Hindi para sa kanila yung ginagawa mo. Pero dapat ikaw, kahit anong mangyari, proud ka. Pinili mo to eh, namuhunan ka. Umaattend ka ng training, nag-no-notes ka, ginagalingan mo, tinutodo mo, marangal yung trabaho mo, nakatulong ka sa may sakit, tumutulong ka sa magulang mo, sa lola mo, sa pamilya mo. Pag meron kang konti, nagbibigay ka. Oh, ito dapat proud ka. Masyado kasi nakafocus sa title networker. Anong masama dun? MJ Lopez yan, networker eh. Ilan ang follower? Ang daming naka-follow sa akin, mga negosyante. Sabihin nila, networker. Hindi, huwag ka manood kung ayaw mo networker. Hindi naman nila magawa. Bakit? May value yung sinasabi. Oh, di ba? So, you have to be proud. Content creator ka, ganun din. Singer ka, so kumanta ka. Sintonado ka, practice pa. But be proud. Because you chose that career. Are you with me still?